Hello everyone! Good evening, good morning, or good afternoon to you, whatever time you are watching us from. We are Connie and Belle, and we are building a God-centered, purpose-driven life and freelancing business. Pero bago pala yan. Ang topic natin for tonight, dapat lagi kong inuunat ng title eh. How to know if online job is legit or seven signs of online work scams? Let's pray, Muna. Let's pray before I forget. Let's remember that we are in the presence of God. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, we praise you, we glorify you, we honor you. We thank you for blessing us these past few days. We're grateful for all the resources and the people you're sending our way, so we can bless others and do what you called us to do. We ask for forgiveness for every wrongdoings we committed. We live up to you, every person who is watching and listening to this podcast. We pray that you open their hearts and minds so that whatever we share with them will create an impact on their businesses. We also live up to you, Belenaya, as well as our viewers, our audience, pour out your Holy Spirit in us so we will continue to have the courage to say the right words, to share what you're teaching us with the goal of telling your truth. Help and remind us, including our sisters and brothers, that we are building and thriving in our businesses to glorify you and serve the people we work with. We believe that whatever success we have, we owe it all to you. All these we pray in Jesus' name, Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. So, ayun nga. our topic, oh, teka lang. we will break pa commercial. Muna <laughs> So there. So again, the topic natin for today's session is how to know if online job is legit. Seven signs of online work scams. So if you are watching us for the very first time, make sure that you click that subscribe button as well as the bell to get notifications because we usually go live Mondays and Thursdays Uh, 9 pm Manila time and sis Bev will share with us ang mga ganap namin during those days. Yay, good morning, good afternoon, good evening mga kapatid. So every Monday and Thursday, Connie and I go live every 9 pm Manila time. Every Monday we do our live praise and worship session. So tara na, mag-praise and worship session tayo every start of the week, guys. So that's that's happening every Monday 9 pm and then Thursdays same time, Koli and I talk more about freelancing, about digital marketing, like what we are going to do tonight. Um, we also interview guests sometimes. So Thursdays, 9 p.m., join us kung interested kayo mag matuto about freelancing. So there. Ayan. Speaking of freelancing, if hindi nyo pa rin alam paano mag-start, check nyo na yung buko, di ba? Yan, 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 yan. Wait, wait, wait. Yeah. <laughs> Visit conizabala.com slash para malaman nyo ang information because this is available in print, ebook, Kindle, and audio book there. So, teka, bakit nga ba ito yung <laughs> topic na naisip namin? Because ano lang, wala lang, konting sharing lang. Yung kuya ko kasi nag, nag-try mag-online uh, work, mag-VA, mag, -VA, mag digital online freelancing. So I thought why not? nagkonsulta talaga siya sa akin kasi ano anyway, hindi niya alam kung totoo ba o hindi kasi parang somehow I think I think pag nag-start ka nang mag-question about a post, doon ka na mag-iisip na hmm para may something, 'di ba? So I think yun din yung nag-trigger kay Kuya kaya nagtanong sa akin. So sabi ko, why not discuss it Again, I think din-discuss. O, oh, din-discuss ko yata ito dati. O, oh, din-discuss na ba natin itong dalawa before? Hindi ko na maalala. For ako, alam ko meron ako. May may nakita akong vi lumang video ko okay, okay. na nag-share ako ng uh, experience. Actually, pinakita ko pa talaga yung ano, yung, yung usapan namin. oh Hindi na yata yung hindi ko sure kung nakita ko yung actual post. Nakalimutan ko na. Basta, parang may share ako from kung chiner ko man yung actual po sa to conversation ng kasi hindi na nag-respond si client. <laughs> so, I think that's a this des description yon. Feel free to check it out. So, yon, yun ang ano kasi lalo na maraming ang online kahit sabihin mong most of us are familiar na with virtual assistants, with digital marketing, with online freelancing, may scammer pa rin. <laughs> Syempre mm -hmm. hindi lalong hindi siya mawawala. So it's maybe it's about time na mag-share, mag-update lang tayo kung ano pa rin yung mga nangyayari na. Yep. Eh, so, mas sophisticated sila sa ano nila, mga strategy. Oo, oh. oh, oh. tsaka lalo na kapag nagiging desperado tayo, feeling natin hindi hindi kami KJ, ah, na, Uy, baka project talaga 'yan. Pero to avoid wasting time kasi. Kailangan sa umpisa pa lang, alam niyo na agad kung ipupurso niyo siya o hindi. Kasi parang minsan sinasabi natin, hanggat wala ka namang binibigay, okay lang naman. Basta once na bayaran na usapan, hindi mo muna ibibigay yung work hanggat di ka binabayaran. Usually, yun naman talaga yung ano natin. But the question is, sasayangin mo pa rin yung babayaran ka ba? Kasi na, consume mo na yung time mo to to do the project. So, pag paano in pag nilabas ka pa din. Oo, oh, time pa rin yun. So, yun. Yun ang ating ano. So, what to expect in this session? Siyempre, sinipag ako, sinipag kami. Mayroon kaming acronym, uh, acrostics ngayon. So, it's under the word GACIOUS. Abangan <laughs> <laughs> nyo lang mamaya. So, while discussing these seven signs, siyempre may mga palusot na kaming tips. So, don't miss it. Make sure to to listen Tsaka ask nyo na rin yung mga tanong nyo, okay? Feel free to comment whether you're on a live chat, dahil nandito ka kayo ngayon, or on a replay, feel free to share there. So, of course, hindi mawawala yung Bible verses namin, mga scripture reading, ganyan. So, ang napili namin for today's session is from, teka lang, ayusin ko lang yung banner natin, wait from 1 peter chapter 5 verses 8 to 10 so medyo mahaba-haba to ah so Basahin ko na lang bago namin bago kami mag-share ng aming uh, reflection so be sober and vigilant your opponent the devil is prowling I'm sorry prowling around like a roaring lion looking for someone to devour resist him steadfast in faith Knowing that your fellow believers throughout the world undergo the same sufferings, the God of all grace, who called you to his eternal glory through Christ Jesus, will himself restore, confirm, and strengthen, and establish you after you have suffered a little. Hmm. may last line ano kaya ibig sabihin ikaw share mo na yung <laughs> reflection mo <laughs> yung, yung sa akin na yung nagstand out na word dito is yung sober parang dito kasi sa context na to hindi ko lang siya ini-equate sa yung nakainom <laughs> di ba doon natin yung lagi inaano <laughs> pag nakainom tayo di ba hinihintay natin na maging sober di ba para yun yung sinasabi dito Ang, sa akin sa context na to kailangan ang sober nagre-represent ng clear-headed tayo. So ano ba yung mga so aside from alcohol na naggo ng ng confusion sa minds natin, 'di ba? Minsan pwedeng maging distraction yung sobrang desperation, sobrang mm. worry, sobrang um gustong-gusto na talaga magka-client kasi you have ano, you have to feed your family. So those those are things na nakaka-contribute ng hindi pagiging clear natin minsan mag-isip kasi lunod na lunod tayo dun sa problem. So siguro hmm. yung yun yung um, ini-encourage tayo ng verse na to to be more sober and vigilant. And how do we do that? Siyempre, babalik tayo dun sa ano ba magpapakalma sa atin? Ano magpapaklear ng mind natin? Ano magbibigay ng clarity? So that's ano connecting pa rin kay Lord on a mm -hmm. regular basis kasi kailangan mas kailangan natin yun more than ever yung para medyo yes. clear so yun yun yung sa akin sister just to ano lang to add Basta hindi tayo intoxicated in a sense mm -hmm. hindi lang ng ala kundi nung yun nga yung inner inner something including pati drugs or kung mm -hmm. ano man yung feeling natin na nakakatulong sa atin or hindi nakakatulong. So, kailangan talaga vigilant. Actually, yun na yun eh. Something explanatory naman. Mm -hmm. Kasi, yun yung maganda pag nagbabasa tayo ng Bible kapag nanghingi tayo ng advice and reminders from God because even God made sure and reminded us to be vigilant, to be alert because temptations are everywhere. So, alam na ni Lord to. Kaya, If ever we need something, you know, na, na magpaalala sa atin, go with the Bible. Uh, kahit na wala ka lahat ng book, Bible lang okay. <laughs> so, actually, and I saw these words sa uh, huli na you have suffered a little. For me, it doesn't really mean na bad siya. But more of we must do something first. We must understand understand first na hindi tayo tanggap ng tanggap until we have done something about it. It just goes to show we need na gamitin yung kakayahan nating intindihin ng mga bagay-bagay. Kasi in the end, ibibless pa rin naman niya tayo kasi alam niya yung pinag, na, kung ano yung mga pinaghihirapan natin at mga ginagawa natin. Ayon. So again, our um, anchor Bible verse for today's session is from 1 Peter chapter 5, verses 8 to 10. Note Lang disclaimer this is a reminder for us to read the Holy Bible for its entirety. Because we are not sharing these Bible verses to say this is all you need. So this is our way of reminding you to read the Holy Bible for its entirety to understand the context behind the verse. We are here to encourage you to always include God in your freelancing journey. So there. Share niyo naman sa amin yung ano, what do you think of the Bible verse? Meron bang message si Lord sa inyo? Share niyo sa amin sa comments. There. So ngayon, syempre, dito na tayo sa seven signs of online world. Pero, may disclaimer ulit ko. Syempre, hindi naman pag sinabi namin, nakita nyo na yung unang sign, ay scam to. Syempre, hindi agad ganun-ganun. Pero if may hint na kayo na parang questionable na, Actually, feeling ko yan yung pinakaunang sign na dapat mag-research na kayo if legit siya o oh, hindi. Kapag may ganun na kayong feeling, usually, hmm. ano naman eh, intuitive, kumbaga. <laughs> so, hindi naman namin sinasabi na pag nakita nyo lahat tong seven signs na sinabi namin, is scam na siya. Always make a research. pag Kasi malalaman, in a way, malalaman mo yan. So, yung seven signs of online work scams is under the word geishas. <laughs> Wala lang. Kasi ba, yung geisha is a, a, Japanese word. Sabi ni Google, ah, Japanese word that refers to an art person. So, ibig sabihin, may mga tactics yan, artista, may mga techniques, ano ano ba mga tao mo. Hmm. Siyempre, may mga ways. Creative. Yan, creative. Siyempre, scammer, creative din. Akala nyo, <laughs> Kailangan mag-adjust sila sa anong uso ngayon. So, yon So, ang first sign is, teka lang, na nailagay ko ba? Ayun. Oh, letter G tayo. Gather your personal information from the beginning. Gusto mong ikaw muna dito? yung yung sa akin ang naalala ko dito. Basta lahat, lahat ng mga i-share isha namin dito is based talaga sa personal experience. <laughs> so gather yes. your personal information from the beginning. Yung sa akin, ano to, parang um, meron silang, hindi pa masyadong nag-discuss nagdi about sa scope ng work, pero meron ng link na sinesend. Usually, at mm. um, uh, before, dati email lang sila. Ngayon, nasa ano na sila, WhatsApp. WhatsApp. Ay, oo. Oh, <laughs> Tapos, text message. So, be careful, mga kapatid, yung mga nagpapadala na lang ng link basta-basta to get your information. Wag agad, wag, laging mag, laging maging ano, mas maganda na maging paranoid sa mga links kesa maging careless. E, Doon yes. Ako lagi sa ano eh, mas maganda yun. Kasi meron din akong client na laging Lagi akong kino-consult sa love love ko. Ay nakakailang years na tayo hindi mo pa rin nag na, ano na up yung ano yung is this ano kasi laging lagi siyang uh, ito sa ano naman to ha sa client side naman kasi sooner or later mapupunta rin kayo dun sa ganung task, 'di ba? Managing ng ng social media niya. Lagi siyang napaparanoid na merong message from Meta, from Facebook. Mm. Na mawawipe out daw yung ano niya, yung buong Facebook account niya kung hindi siya makiklik doon sa link. So, yun. Laging, lagi tayong um, maging paranoid. Yun, dun magiging okay yung maging warrior tayo minsan. or mapag, mapag, ano yun? mapangduda siya magiging helpful. So, usually, yung links na yun, um, either um, may malware na ma-install dun sa laptop nyo that will get your information or totally i, i ano lang sirain yung files nyo. So please be careful. Yon, yun, yun mm. lang. WhatsApp, mm. Telegram, Skype. Oh my god, pati <laughs> Skype ginagamit. Text message, yon. Yeah, ano lang sa akin, ito ito inuna ko lang kasi syempre binubuo namin yung word pa. <laughs> anyway, um nakakapagtaka lang na Kukunin agad yung information mo without sharing muna ano ba yung gagawin hindi mo pa nga alam kung mag start na ba kayo kung kayo na ba yung kayo yung magwo-work kung ikaw na ba talaga kasi minsan sabihin oh just give me your your uh, full name address uh, email number I mean sometimes passport Ano yun? Sometimes, sometimes passport, passport? Mm -hmm. grabe ha So, be careful, hindi, kahit sabihin nyo wala kayong binibigay na sensitive information yet, kung tutusin, ang need lang ng mga clients is your email para dun nila, doon kayo mag-usap or doon nila i-share yung ano. Pero, other than that, sobrang bihira unless local client to, ah, na pwede kayong mag-meet, ganyan, or direct deposit yung bayaran. Pero, more or less, hindi to agad-agad sa umpisa. Kailangan maging talagang yun nga maging questionable muna na bakit? Bakit? Kasi hindi naman siya need agad sa umpisa. Mangyayari to kapag oh let's okay, let's go. work na tayo. Doon niyo ihingin kasi gagawa kayo ng agreement. Yun. So bago tayo pumunta diyan, number two na tayo which is either they insist you uh oh parang may kulang na word. Either insist you to have either they insist you have to do the project first. Tama ba yung English ko dito? <laughs> Before they pay you or you have to pay an investment fee. So parang ibig sabihin, gawin nyo muna. So, kasi maaan, maaan, ma matatamaan ko yung ibang signs dito. Pero minsan sasabihin nila, I don't like people who, who ask for payment first. I mean, bago, bago sila mag-react, tanong nyo muna bakit. Kasi minsan, it's just their way of para hindi na kayo manghingi agad. Alam mo yun? So, sa akin yun. Teka, parang mali. Tama ba yung English ko dito? Anyway, mag... <laughs> Ay, tanggalin mo lang yung hab. <laughs> <laughs> okay, sige, sige. Na, o, lang. Sige, ikaw muna. <laughs> Ayan, yung, yun sa akin, yung iyo, kasi yung i-discuss mo, I think yung um yung doing the project first before they pay ako yung sa akin yung uh, sa second you have to pay for an investment fee ato um, marami rin ako nakikita online na kunyari nag-submit na sila ng ano nila ng no, application proposal whatever tapos biglang ang kasunod sa sasabihin ng client okay okay you're hired so we will you will undergo training and you have to uh, pay for this fee para ma-avail yung training na yon sometimes mag magraano pa sila parang may request ay may promise na ibabalik lang din naman yung training parang investment mo yon to to have their training na extensive or comprehensive kuno so parang <laughs> sa atin pag ganun, uh, may mga trainings kasi na legit naman talaga like kunya social media management na training di ba pero ang ano kasi doon, ang different big difference doon at our pace yon at sa decision natin yon na mag-improve or mag-upskill kaya that's why we're getting those trainings pero pag yung lumapit sa inyo yun ni nagpapabayad medyo magduda kayo kasi bakit Wait, <laughs> meron ba talaga silang client base na bakit kailangan mo munang mag ano basta yon sa akin red flag yon kasi kung may client base sila dapat covered na yun ng overhead nila eh, cost nila di ba o ng operating cost na nung nung agency or nung company na ina-applyan nyo hindi sila dapat nagpapabayad like ka kahit sa corporate, di ba? Hmm. Dadaan kayo yeah. ng training. Hindi naman tayo, kaya nga tayo nag apply in the first place para mag-earn mag, ano, mag, earn ng income. Pero kung pa, pa, kung nauuna yung magbabayad ka muna para sa company, ibang usapan na 'yon. Red flag. Ah. Treat that as a red flag. 'Yon. Yes. Actually parang na-experience ko 'to dati as in years ago na parang uh, earn money by uh, encoding or data entry, hmm. I think. Tapos sa dininig ko, bayad daw. Although, sabi natin maliit lang naman yung fee hmm. ganyan. Syempre gusto mong itryo. Baka nga naman ganyan ganyan. Eh, parang It turns out na hindi siya parang more of paano ko ba sasabihin hindi siya yung pag may ginawa ka may earn ka eh, para siyang naging networking online na parang mag-invite ka rin ng people na magsa sign up hmm. para kumita ka so it's not necessarily na typing job talaga or encoding so yon actually ginawa ko yun dahil gusto ko rin mag-try. Dahil nga, minsan, alam mo yun, try mo lang, malay mo na, mamura naman ng investment. Mm -hmm. <laughs> Pero yun nga time. <laughs> Pero wala. So, additional pala na, again, it's true that not all clients want to pay a front. Totoo naman yun. Pero ngayon, ah, ngayon, tung mga nakaraan, they already know na usually they have to pay a front. That's why it's important to have a signed agreement first. Remember that a signed agreement, kahit right? digital pa yan, syempre, usually naman digital yan. The agreement shows professionalism. So if they say they don't like people, ask for payment first, ask them why. Kasi maybe meron silang past experience, or maybe it's just an act, you know, na kunyari nainisin sila para hindi na kayo magpilit. Alam you mo know? yun? <laughs> na to get the payment first. So, ayan yung second. So, let's go with the third one which starts with the I. Ay, ay, nako. Ito, in a hurry most of the time or the project is an urgent matter. I think, so based sa mga na-experience ko well, from years ago and then dito sa brother ko, laging urgent matter na I need this in two days. I need this in three days. Mga ganyan. So, ano, yun nga, uh, they say na the project is urgent, urgent, but when you need further information, syempre gusto mo maintindihan, urgent siya, paano mo gagawin, diba? ba? <laughs> so, hindi naman sila magsasabi, they won't respond honestly, or if they have requirements and you don't have them, they will say it's okay. Ito yung nangyari sa kuya ko na parang, ang task is for you to convert, I think convert an image to a PDF. At the same time, i translate mo siya into another language. Kaya lang since yung another language is I think ibang language hindi siya English eh. Hmm. Another language, so sabi nung kuya ko, uh I can convert the the document but I don't know how to translate. Tapos sabi nung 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 prospect, "Hindi okay lang sige, i-convert mo na lang basta I need it in two days." <laughs> Tapos ganito yung paya. $1,000 in wow. like 20 documents <laughs> that you need. Uh, 20 documents lang na i-convert mo from image to PDF, which is, pag-usapan pa natin yan sa number 4 kasi connected siya doon. So, yon Medyo, hindi naman sinasabing lahat ng project is hindi, pag sinabing urgent is Meron naman talaga. Pero again, they will be, they should be open sa information. Kasi paano mo gagawin ng tama hmm. in two days? Naglalaga ka? <laughs> ako? Ako ba? Hindi <laughs> <laughs> ko alam eh, nawala tayo pareho eh. Anyway, um, nasa na ako? Ito pa, some of them, Naalala ko to eh, some of them will sort of threaten you na pag di mo ginawa ng tulis, bibigay ko na kung kaya mo ba to, kaya mo ba? Pag di mo kaya, bibigay ko to sa ibang VA. Yung parang, okay, <laughs> sige, parang, syempre ikaw naman magpapanik, hindi, hindi, pahingi ng ano, ano bang gusto mong gawin ko? Syempre parang, yun nga, urgent <laughs> ko, no? Kunyari, may, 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 may ibang nag-aabang, ganun. So, yun. <laughs> Ikaw, anong idatag? <laughs> uh, yun sa akin, ano, siguro magtatalon talon ako. D dito sa mga share ko, hindi necessarily scam, pero gusto kong itag as red flag. <laughs> red flag na lang. Mm. Kasi parang gusto namin mm. din, syempre, aside from scammers, eh, iwasan din natin yung mga red flag na type ng client. So, yung sa akin, mm. parang minsan makapag yung yung sobrang demanding <laughs> ang demanding ang dami ng mga eto mo na, yung first sobrang demanding pero pag kunyari bayaran na hindi mo naman mahagilap di ba ah. <laughs> hindi, naman nagbabayad Say, ko ano ba to seryoso ba siya talaga na urgent tong project na to eh hindi pa rin binabayaran yung invoice niya so red flag yon tapos yung second eto naman yung metapersonal experience din to na sobrang demanding ito yung pagkakamali ko eh Nag-trust ako sa fellow VA kasi medyo kilala mo siya although online ko lang din siya na meet yung VA na to meron siyang meron siyang client na demanding yun sobrang demanding na kailangan may website ng ganto ganyan Tapos may, may ano pa may timeline pa meron pa silang nagano pa may, may branding na may ando na yung copy and all tapos alam mo ginawa ko na siya na, na develop ko na yung buong website at the end, wala nga nga. Well, hindi siya nagbayad talaga. Ay, sabi ko, shucks. Oh shucks. talaga parang. <laughs> tapos ano pa to ha, yung discounted, sobrang, sobrang discounted na package pa to na in-offer. Kasi fellow VA, di ba, kapwa Pilipino na. Tapos, wala biglang ghosting na. Nakailang PayPal reminders, wala, dead mo. ko, sige na, parang, Ganun talaga eh. Na lesson <laughs> learned. Mm, lesson learned ha, No? Pero yun, yun, pa yung nakakatawa dun. Yun, kung sino pa yung masyadong maraming demands. As in, ang daming yes. revision. Ang dami kong revision dun sa site na parang eto na yung itsura niya. Biglang magbabago pa yung isip. Tapos, oh my God. Ang toxic, di ba? Inubos mo na yung oras mo. Yung creativity mo. Tapos at the end, hindi ka naman pala mababayaran. So, yun, yun yung mga ano, Uh, kaya tatalon-talon ako dito mga kapatid, scam and ano red flag. So yun. Hmm. Actually, para sabihin na natin na seven red flags or signs hmm. of hmm. online work scam. So again, hindi naman namin sinasabi porke nakita nyo na to. Uy, teka lang. De, ibig lang sabihin niyan, pag sinabing red flag, tingnan nyo na agad. Totoo hmm. ba to o hindi? Kasi once na, actually, sa feeling nyo pa lang, pag may duda na kayo, mag-research na kayo yung una yung gawin. so, eto na. Eto, eto, eto talaga. Eto talaga totoo. I mean, super totoo. Okay, didiscuss sa sa'yo. So, okay. Sa letter S, it seems too good to be true. Ayan. Too good to be true. Like, katulad nung sinabi ko kanina, <laughs> 1K USD to, hindi 2 pesos, mga kapatid. <laughs> Pinakita niya kasi talaga yung pose, eh. yung yung messaging nila. So, tinignan ko talaga kasi nagpapakonsult siya kung totoo. So sabi, 1K to convert 20 uh, image to PDF. At the same time, translate mo yung content nung nasa picture. Pero since parang gusto niya ito, French, basta imported, ano to, hindi to English. So, parang sinabi niya i-translate, eh hindi nga niya kayang i-translate. Nag-yes lang siya, no, it's okay, you can just convert the document. Parang, sabi mo, 1K So, ibig sabihin nga, uh, 1K pa rin yun kahit hindi ko matranslate. Siguro, okay lang na 1K USD kung kaya kong i-translate kasi hindi naman siya gano'n. Ganon ka 20 yon 20 pages. So, I'm sure hindi ganon kadali. So, medyo legit yung 1K USD. Pero since, nag it's okay, parang no big deal talaga. Are you mm. sure? Parang, huh. <laughs> Questionable na siya. So, if the job is simple and the pay is huge, that's the first hint that you need to get more information. So it is seldom, if not zero, that somebody would pay a lot for a simple task. Oh, yun na. Sorry to burst your bubble. <laughs> Don't get me wrong. May mga premium clients, but consider thinking the next sign na... Ayan, ito, yung next sign namin. It hmm. will help you understand further. So, yun ipagpatuloy natin. Pero si Sis si muna sa number four. Yeah. So, yung seems too good to be true. Basta laging, ang, ang ano naman dyan, yung salary. I-equate nyo po. Yung, yung, yung ano, yung VA o kaya, kung ano man yung ina-applyan nyo, lagi yung i-equate doon sa task na sinasabi. Kung masyadong mataas at may, <laughs> may talaga sobrang imbalance talaga. Ano yon Too good to be true yon So, paano ba natin malalaman kung ano yung Um, tamang salary, tawagin ko salary dito ah, para dun sa task na yun, mag-research din kayo, doon parin pa rin babagsak yun. How much are, ano, how much ba ang, ang ano ngayon, ang rates ng mga nagde-data encoding, di ba? Nag-VA mm -hmm. nag na, general VA. So, yun yung magiging, ano nyo, yung basis nyo para maiwasan natin na uh, yung maging shiny object to na, uy, 1K, ano, parang ito lang gagawin ko kasi yun, yun yung magiging ano, um, help for us to spot kung ano yung mga too good to be true na project. Paulit, paulit, nawala. Ay. Hindi ko alam kung ako yun. Nag-freeze. basta ah, yun, ulit, yung ulit, mga ulit. patid, babalikan <laughs> nyo lang yung ano, check nyo, mag-check kayo, magtatanong kayo, ask around kung sino na yung na mga data, data encoding yung ginagawa or social media yung ginagawa. Ganto ba yung nakukuha yung rates para sa ganitong task? It, it, ano, It doesn't hurt na magtanong na magtanong. Sabi ko nga, buti na maging praning at the beginning kesa magsisi sa huli. <laughs> so, yun na yun. Mm-hmm. Tsaka huwag masyado kasing greedy o gahaman na, huy, silaw na silaw tayo sa rate Tapos, hindi nyo alam, maaloloko lang pala tayo. <laughs> Kalma lang. <laughs> Be sober nga daw. <laughs> Yes, tama, be Tama-tama pala talaga yung Bible movers. Anyway, um, yun nga. So, ya, ulitin natin yung first four. So, first is gather your personal information from the beginning. This is, uh, I'm talking about dun sa people, ha, sa prospects. Yan. So, they either insist you to do the project first before they pay you or you have to pay an investment fee third is in a hurry most of the time or the project is an urgent matter matter and then fourth it seems too good to be true it's it, ito talaga yung yung isa kong dialogue sa kuya ko if it hmm. seems kasi sa online kasi if it seems too good to be true it it might be it usually is i think yun yung word ko talaga kasi kasi it's not not it's not because hindi kaya magbayad ng client if it's too good to be true pag ito hires you on the spot the process is short na parang oh talaga kikita na ako ng 1k tuloy yung gagawin ko tapos <laughs> alam mo <laughs> yung, hindi ka maniniwala kasi ka ba diba, iba yung ang client kasi galante naman yan kaya niya magbigay ng kung magkano man yung ni-require rate. nyo na rate. Oo. Pero hindi siya ganun kadali. I mean, kailangan nyo mag-exchange ng conversation na para, para, maintindihan. Kasi 1K to, kung talaga magbabayad siya ng 1K sa inyo, kayo ba kaya nyo magbayad ng 1K ng hindi nyo nililinaw yung mangyayari? Para kay, lang kayo nag-donate, namimiga, hindi na pwede, di ba? So, there are people who can easily decide if they want you or not. Don't get me, don't get us wrong. But it will still have a process. So, always think of the other person's shoes. What would you do if you need help? Would you just hire anyone? Or would you do a little quote unquote investigation first before you proceed? Clients will ask questions, clarify things, especially if the project pays a lot. One way or another, um, they will talk to you and share with you what you need to know. That's how legit clients usually work. Tapos, ano yun, uh, alam ko may, may additional ako, hindi ko alam kung dito ko pa, yun ano. yung parang, aantayin lang nila kung sino yung, kumbaga sa, pag nag-fish ka, hinihintay lang nila kung sino yung fish na kukuha ng bait. Hmm. So, if ikaw, pinansin mo, tapos napansin mo, uy, ang bilis naman, ako na agad, parang, ganun, ganun lang yun. So, medyo mag-isip-isip <laughs> <laughs> <Ay, ikaw> na kayo. Ay, na. Yep, y yung yung sa akin naman ano to personal experience yung sa Upwork. Um, 'di ba sa Upwork mga kapatid nagsesend pa tayo nag-nag-job search tayo doon 'di ba? Tapos nagsesend tayo ng ng an taw doon, proposal. <laughs> proposal ba? Diba? Mm. O tama, nagse-send proposal ng proposal ano 'Di ba yung mga connects yeah. natin, 'di ba? Pero itong mm. um isang experience ko, offer agad. 'di ba? Offer agad. <laughs> tapos nakalagay um uh, 40 per hour. Tapos um eh uh, ano, ang ang mahirap nun, medyo kapanipaniwala, 'di ba? 40 per hour. Pero ang naging red flag sa akin dun, Facebook ads. Bakit Facebook ads ang eh ang linaw-linaw naman dun sa Upwork profile ko kung anong ginagawa ko? Binigyan ako ng offer na Facebook ads um 40 per hour. Tapos ano na um, naka-indicate na dun sa description kung ano yung company, ano yung link ng website nila. Pag tiningnan mo yung website, sobrang legit talaga, ang daming ano. Pero ang naging ano sa akin doon, bakit i-offer sa akin yun in the first place? Hmm. Bakit ako na hire doon sa position na yun? So be careful doon mga kapatid. So ang ginawa ko, ang next step na ginawa ko, um ko yung Um company na yon turns out may mga gumagamit lang nung link. Okay? Ang masakit, eto uh, ano swerte lang ako eh dahil hindi nag-match sa Upwork na <coughs> title ko, yung job na ino-offer. Ang masakit, meron ako mang, may may mga online friends ako na nasa na network ko na Facebook ads talaga yung ano expertise. So imagine, imagine anangyari, kinlik niya talaga yung link tapos wow. ang ginawa ang ginagawa nung link na yon um gina, pinasok yung Facebook Ads ano niya account yung business mm. kilala mo to sis hindi ko na sabihin yung name niya pero sobrang ah sobrang chaotic ang experience niya na to so na -wipe, na, na, na napasok yung Facebook Ads account na nakikita niya dun sa sa account niya debit ng debit sa card sa credit oh card niya God. kasi nag nag automatic Facebook ads yung ano, yung account niya for a brand or something, for a sponsored post kunyari. So nakikita niya every ano, parang every 15 minutes yata may debit debit debit. So hindi hindi niya mahabol yung on the spot yung mismong Facebook account niya. Grabe talaga. So kailangan pa niyang kalampag eh, ba? Diba, ang problem pa yung Facebook hindi agad sumasagot. So, <laughs> mm -hmm. Yung pa yung problema. So hindi ko alam kung paano kaya hindi convincing for me yung ano eh FB ads. I I mean not really convincing kaya ayokong itry yung Facebook ads okay. dahil dyan So, so yun yung parang <laughs> thankfully uh, na figure out na rin nila kung paano yung yung ano yung paano masastop pero ang ang ano kasi doon ang nakakatakot pa doon hindi sa kanya yung account eh sa client mm -hmm. niya. 'Yun nga. Lalo sa client yun, diba? niya. So, 'di ba, buti na lang y 'yun pa 'yung importance ng buti may magandang working relationship na with the client. So, alam naman na hindi mo intention, 'di ba, na mag ng Facebook account. So, 'yun, 'yun lang talaga parang grabe talaga. Nagkataon kasi na 'yun talaga 'yung role niya. Eh. So, pasok, 'di ba? Inaccommodate niya tapos sumasagot din ni eh. K Pero kaya yun, mm. be careful dahil nagiging ano talaga, creative talaga sila these days. So mm -mm. yun. Grabe. Nakakatakot. <laughs> mm -hmm. na lang talaga hindi ako Facebook ads. <laughs> mm -hmm. Nakakaloka. O so yun. No? And speaking of links, at siguro eh, yun yung number one na dapat tinitingnan nyo rin kung saan gagaling yung mga post na yun eh. So, ang number six namin is absence of, of proof So, unang-una, kung magbabayad ka ng 1K, for example, sa project, bakit wala kang website? My goodness naman. May 1K kang pambayad, wala kang panggawa ng website. Eh, ang website lang, magkano lang naman yung per year? 1K, 2K? Yun yung ano, hosting na yon Kung domain name lang, nasa 500. Oh. So, let's say, 2,000 gagasusin mo per year, di mo kaya. Tapos magbabayad ka ng 1K USD for a simple task. Diba, parang doesn't make any sense. So, <laughs> absence of proof, syempre, ay na yun eh. Ayan, <laughs> ito pala sa si labi ko. Pet Peeve ko yung super demanding client and somehow can pay you well, but you can't see any other information about them. So, tingnan nyo rin yung kung sa Facebook post yan, tingnan nyo Facebook profile. Kasi as for more ano kasi baka ano yun dami na Facebook kasi ito yung problem sa Facebook na lalo na pag nakikita niyo po sa Facebook lalo kayong maging maingat kasi ang dali-daling gumawa ng account sa Facebook kahit na ako nahihirapan na akong ipalitan yung name ng Facebook ko no pero bakit ang dami pa rin Facebook account na peke yun, yun yung hindi ko magets so <laughs> if you search this uh, Facebook profile and you found negative things about them, I would suggest walking away rather than try to look for means to think otherwise. Like, hindi, yung parang feeling mo, pinagtatanggol mo pa kasi need mo lang ng pera. Ayaw mo so, uniwula, ah. <laughs> uh, parang, hindi, pagtatanggol mo pa, ganyan ganyan. So, ang, ang, ang point is, we don't want you to waste time on a project that might not exist after all. So, if you want To make an effort about something, make it worthwhile na lang. So, yeah yan, yan, yan yun sa akin. How about you? Yeah. Yung, yung sa akin naman, dadagdagan ko lang yung sinabi ni Siscons na, di ba, check yung website and all. Yung sa akin, yung second, ano, second step, Um, aside from, kasi nga, ba diba, sabi ko nga, nagiging mas creative na sila these days. So, yung iba, as in talaga, the works. Meron silang website, merong mga social media accounts. Ang next na gagawin nyo, um, itype nyo yung keyword like yung company and then followed by the word review. O kaya, yung company followed by the word um, scam. Kasi may hmm. marami ng mga scam checkers ngayon. So, yung mga website na to, yung mga checker, yun yung magsasabi sa inyo kung kasi for sure hindi ikaw yung unang biktima if ever victim. <laughs> yes. Meron meron at meron lagi yan magkukwento sa mga forums na ah, don't trust that ano well, that company ngayon yan it's a scam. So so dapat hindi kayo magsa-stop doon sa information na nakita nyo doon sa quote unquote official website nila. Go beyond. Yung research nyo dapat galing sa ibang tao din ano yung sinasabi ng ibang tao dito sa company na to. And most of the time, merong magre-reklamo dyan. For sure. Ang dami kong mga ano. Kahit yung ano yung sinabi ko, na-share ko kanina about yung sa client ko na napaparaning sa meta na account. Oo, wow, yan, yan, yan. I-search is, is nyo lang. I-search is is nyo lang. Meta, ganyan, ganyan. Yung mismo message, mayare, your Facebook account will be deleted. Yung Buong ano na 'yung incentives mm. na 'yun, lagay niyo doon sa profile. Ang lalabas doon na this is ano, ano a scam or this is not real, this is not legit. So 'yun lang, 'yun 'yung sinasabi namin na dig deeper pa, hindi lang basta kung ano lang 'yung sinabi ng website na ko. Dahil nagiging creative na talaga sila. <laughs> Grabe. Mm. Kahit email mga kapatid email, mm -mm. di ba? Imagine, they go out of their way to set up an email na akala mo legit na legit talaga. Pero pag hinover nyo yung, eto mga tricks na lang to na technical, ha? Ah. Kunyari yung may website link kayo na nakita sa email, kunyari, um, bank, o kaya BPI na lang, kunyari BPI, bpi.com.ph. Pero bago nyo i-click, pwede nyo i-hover yung mouse papunta dun sa link na yun, tapos tingnan nyo dun sa Di ba lumalabas doon sa ano left side? At tang dito, yung sa bottom left, may lalabas doon yung totoong link. Makikita nyo na hindi bpi.com.ph. So, don't, don't. Ito mga simple tricks, pero it will, ano talaga, it will help you big time. Hindi hindi nakamask, ibig sabihin nakamask yung totoong website behind doon sa nakasulat na text. So, there, ingat-ingat sa mga ganyan. Mm -hmm. Mm -mm. Saka ano, speaking of, tama yun, ni research nyo talaga. Like for example, I work with blah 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 company. Search nyo na yung blah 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 company na yun. Mm. <laughs> for sure. Kasi yun yung una ko talagang ginawa binigay sa akin ng kuya ko yung post. Parang dududa na ako sa conversation nila. Tapos binanggit niya yung my name is blah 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 of this company. So, yun talaga yung una kong ginawa. Google lang. Mm. Tapos may makikita ka ng forum na ganito, ganyan ah, ano, pagagawan ka ng ganito pero nagawa mo na pero yung ang ang problem nila and then is yung payment. Sasabihin <laughs> sa iyo na hindi hindi namin ma-process something wrong with blah blah blah. Ang suggestion ko sa inyo If you if you're really serious doing this online thing, is set up niyo na lahat ng payment gateway niyo para wala na silang excuse na nako may problem kami hindi namin ma-send sa iyo sa inyo kasi minsan arte lang 'yun eh. Ka, ka, ano lang yung tactics lang. Ay, <laughs> so, ako <laughs> so, si sorry. Na, -ala. sa mga tricks lang talaga to kasi uh, ano talaga ako sa mga links. Yung pag may na-receive ka yung email, sa ako uh, ewan ko kung o lang ako. Automatic talaga sa akin hindi ako nagsa-stop doon sa sender's name. 'Di ba yung sa Gmail, hindi nyo agad kita yung email address. I-ano yun, mag-drill down kayo, tapos makikita niyo, lalabas dun yung email address niya, nung sender, di ba? Tapos kunyari, minsan dun mahuhuli niyo na eh, may mismatch. Kunyari sabi niya, I'm Robert from ganyan-ganyan, XYZ na company. Tapos binuksan niya yung email niya, abc.net, bakit hindi nagmamatch? Tapos minsan hmm. pa, yung signature, 'yung yeah, social media manager iba na namang company parang, parang hindi paghinala nakakainis <laughs> 'di ba scam na scam talaga ang datingan kasi bakit pa ka sa website na hindi connected dun sa domain ng sender tapos iba pa dun sa signature niya sa ilalim so yun yun yung mga things to watch out for na sobrang sobrang galing lang nilang magmask kasi napaka-formal ng email napaka-corporate ng dating. Ay, ano, isa pa pala. Typo. Mm. <laughs> Saka grammar. Sobrang giveaway yan. <laughs> Sobrang giveaway. Lalo na kung nagpipresent sila na someone na, uh, ano sila, corporate nang dating. Kung client, sige na, ano, forgivable yun eh. Pero yung email na, you are hired or you are ano, uh, welcome to the company, blah, blah, blah. Tapos mali-mali yung, ano, yung grammar. Ano mm. yun? Kaya tigil tigil mo, wag muna tayo ma-excite masyado. Mag-release. Magre Alay <laughs> ko, parang bigla, bigla ko naalala na may naano nga ako niyan. Parang may nakita ko dati as in, yun talaga yun eh, kapag hindi ka sober in a sense, so anything na magkakam across sa'yo, feeling mo, uy, ito na, ito na, ito na. na. Eh, hindi ka maingat, syempre ako, parang that time yata, naniwala ako, reply naman ako, blah, blah, tapos, parang minsan nababblind ka na na, teka, ba't ka nagbayad? Parang, sabi niya, pay your training or blah blah. Mga ganon. Just, kung po. Magaling kasi nila. Ang galing. <laughs> so, so, yun. Ingat-ingat tayo. O, oh, ito na. Last na. Last na. Number seven, yung S natin. So, steer clear from or ignore questions or concerns you need to clarify. So, yung pag may question ka na parang Ah, paano ba to? Ah, gani, ah uh, ano po ba to? Ah, uh, ano pong name ng company? Ah, uh, saan ko po i-address ganito? So, meron ako nito. Ito, ito yung years ago. I think ito yung related dun sa la video ko about scam before as in years before nung ako pa lang yung nasa channel. So, I have a prospect before when I want to get more information. The business, project, websites, or pages. Anything I can add so I can write it in the agreement. Kasi, ito nga, ang unang sign dyan is, ano eh, parang on the spot agad na hire na ako in video editing na kayo mo bang gawin? Madali lang kasi, parang sinabi na madiniskas naman niya kung paano ko gagawin. Pero nung sabi ko, hindi ko to gagawin hanggat wala tayong agreement. Kaya hinihingi ko talaga information, what's the name, what's the company, uh, we need to have a digitally signed agreement, yung mga ganon. Tapos sasabihin niya sa akin that time, ah meron akong agreement. So ako naman, as na agreement, pahingi ako. Yung parang nagbabalik-balik kami mag-usap, pero wala naman nararating. Kasi ayaw lang naman siyang binibigay na information, sa sasabihin niya. Ah, ano, uh, I already have the agreement. You can sign it, pero wala siyang sinesend. Tapos sasabihin niya, pag nainip na siya sa sagot ko, Ah, do you still want it? Kasi ibibigay ko na to sa ibang VA. Ayan, yung mga ganyang mga dahilan. So, <laughs> kaya remember, dapat malinaw lahat bago kayo mag-start. From the task you're going to do to how you're going to get paid then, ha. Hindi pwedeng may malabo. And make sure to have a signed agreement first before starting. Ayun nga, ito nga, may meron na, I think siner ko sa dis description yung previous na ni-record ko, including the screenshots of the conversation kasi sa naging ano na lang siya na nagmamadali siya, yon nagmamadali siya sa project. Gusto niya gawin ko ng weekend. At sabi ko may prior commitment na ako ng weekend. Pero gusto niya pa rin. Yung parang nag-aano pa kami. Tapos maya, -maya bumigay siya. Okay, you can uh, do it on your time. Tapos ganito. Pero tumigil din siya hanggang sa... Kasi hindi talaga ako mag-start hanggang walang confirmation na ito yung usapan natin. Yun yun. So, oh. yun. <laughs> Parang, nagpa, nag-uusap kayo pero di malinaw. Alam mo yung... Kaya yeah, nga eh. <laughs> Kakainis eh. <no>? Saka <laughs> ano, yun, hindi necessary, again, hindi necessary sa pero red flag. Major, major. Red flag. <laughs> oh. Imaginin mo kung natuloy ka pa dyan, tapos ano, buong working relationship nyo, di ba? <laughs> Gulong kausap. usap hey? O oh, pag ganun. Actually, oh, minsan, yon yon pag, pag sa umpisa pa lang, hindi na kayo, Siyempre, usually may, may vibes yan, eh, na parang, uy, okay kayong mag-work, kanyan, sa umpisa. Pag sa umpisa pa lang, hindi na. Mm. Kahit mo mong legit pa yung <laughs> yung project na yan. Kung sa umpisa pa lang, meron na kayong misunderstanding. Mag-isip ka na rin kung gusto mo pa talaga kasi mag-start pa lang kayo. Stress ka na. Good luck. Mm. <laughs> Hmm. Yep. So <laughs> yeah. Yeah. <laughs> yung sa akin naman ano um yung BC. <laughs> parang parang ano uh, ano ang, ang meron akong na-encounter kasi edi magdi-discovery call. Tapos talagang parang akala mo dami-dami talagang mga ano mga plan sa para sa business niya. Tapos after ng discovery call Um, mag, ano, um, magsasend ako ng proposal, tapos after ng proposal, accept niya, parang this is, ano, ganyan-ganyan. Ano, uh, parang um, mag-agree siya dun sa pinopropose mo. Siyempre, kasunod na yung, yung invoice. Aba, sa invoice, wala na naman. Tapos after nun, ghosting. Tapos biglang babalik na naman, busy na naman kami, para ano ba to? Tapos, umabot na naman sa, sa invoice na naman. Tapos, Hanggang sa ano pa yun na may invite pa siya sa asana ko. Tapos biglang wala na naman. sa ko, red flag, na red flag talaga to. Ang seryoso ba talaga to? Parang nakaka, <laughs> parang ano, eh, yung DC, parang ginaga, ginagawang ano lang eh, parang therapy, ano, alam mo yung parang oh, nakapatingin ka sa... <laughs> Nakakainis. <consultation. laughs> kasi minsan kasi hindi naiwasan sa DC, well, personal ano, ba diba? Yun yung ino-open up ng mga clients eh. Kaya sa ko, oh, parang naging ano ah, uh, therapy session to ah. <laughs> so yun, hindi necessarily scam, pero red flag type mm. mga clients ko. So, be careful. When uh, din. Oh. Minsan, isipin mo na lang, laging ganun ako eh, pag hindi nagmaterialize hindi na close, eh, imaginein mo naman yung years of working with that type of client, diba? Mm. if ever natuloy. <laughs> Good riddance. <laughs> Grabe parang ano din to, ano, tips na itutuloy mo pa ba yung, uh, tips if you wanna work with a client or not. Kasi parang mm. <laughs> red flags nga. So, isa so mag-iisip ka talaga. <laughs> so, yun ang aming, ano, um, signs or red flags ng online work scams. So, I hope may na, na, natutunan kayo share with us your biggest takeaway. Ano yung favorite nyo? Or ano yung na-experience nyo? Meron ba kayo? Kasi, minsan kahit sabi mo matagal na sa freelancing, minsan maano uh, ka pa rin kapag hindi ka <laughs> vigilant nga. And sober and vigilant. Yan, yan. yan. In two words. <laughs> from the Bible. Pag hindi natin na-apply yan, minsan nabibiktima pa rin tayo kahit gano'ng katagal na tayo sa freelancing. So, any uh, last piece, last, last thoughts? advice. Ah, yun. Yung siguro sa akin, ano, um, if ever naka-encounter kayo ng mga ganitong offers o parang mga too good to be true na, no? yun yung nakatulong in a way, di ba, blessing in this guys dun sa kuya niya na nagtanong kay Cons. Kuya ni Cons. Nagtanong muna siya. So it doesn't hurt mga kapatid ang magtanong. Parang dito natin, wag gamitin masyado yung pride. Kasi hindi natin alam kung saan tayo na po protect from eh. kasi 'di ba imagine kung nagbisayas yes lang tayo it doesn't hurt sobrang dali lang na uy may ganito akong na ask someone na expert na dun sa field dun sa dun sa sa freelance sa freelancing parang hindi na natin kailangan mag test on our own kasi mm -hmm. most probably na encounter na yan ng mga expert so yon oh. ask it's free <laughs> Yes. Actually, so, rin yung sabi ng ng kuya ko noon eh. Kasi yung iniisip ko, kung hindi ako magtatanong sa iyo, sabi niya sa akin, is gagawin ko yung project pero hindi ko ibibigay. Which is my point. Eh nung tiningnan ko yung ano yung yung forum kasi yung una kong ginawa, ito nga yung una yung gagawin aside from asking, research, research, research. So yun talaga yung una kong ginawa. Tinaip ko yung name, tsaka yung company may lumabas agad. Ganun lang siya kadali. Hindi may Google is your friend, mga kapatid. So, make sure to research. Kasi kahit sabihin mong hindi, hindi mo binigay yung ginawa mong work, nag-spend ka nga rin pa rin ng time. Aside dun sa stress. Kasi ang, ang nabasa nga namin, nagawa nila yung project, pero ang naging palusot ng client is may problem daw sa payment. So lahat sila yun yung ano. So para saan pa yung ginawa natin, yung oras na ginamit natin to do the project na hindi mo nga binigay pero nag-consume ka ng time. ba? Diba? Tapos di ka babayar sabi, I have a problem, we have a problem, we can send your payment because ganito, ganito. Parang talaga, I mean, kaya kung ako sa inyo, para um, wala na silang lusot, make sure that everything is verified sa payment gateway nyo, kahit ano pa yan, na, na tested nyo na. Kasi pag wala kayong experience dyan, kapag hindi verified, maniniwala kayo, and then masasayang yung oras yeah. nyo pa rin, dealing with it, hanggang sa kayo na yung give up. Kasi yeah. in, hindi nyo na mariretrieve, kasi palusot lang nila yun. Diba? Kaya, research, research, research. So, yon Yun lang naman ang aking masasabi. Kasi nga, art din sila. Art people. <laughs> Geishas. <laughs> so, yun. And again, kung ako sa inyo, bumili na. Alam ko. Visit ConnieZabala.com slash VABook to know more information about this book, di ba? Tapos contact nyo na rin ako dito. Yun. Ayan. So, can we do the closing prayer? Yes, okay. Let's remember that we're in the presence of God. In the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, for another episode done successfully. Thank you for the opportunity to share our knowledge and experience to serve our clients. Hopefully, our fellow service providers were able to learn something too. Thank you to all the people who support us in our mission. Thank you for the chance to bless others through this platform. We lift up to you, all our viewers, our listeners, our clients, the people we work with, and their loved ones. Continue to bless them in all areas of their lives. Whatever their petitions are right now, we pray with them, believing that whatever happens, you always have the best intentions for us. We lift up to you all these, but in the end, your will be done. In Jesus' name, amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit, amen. If you are watching on a replay, make sure na share pa rin kayo. Share kayo ng thoughts nyo, na experience nyo, or if may question kayo, feel free to share them in the comment section. Tapos, we hope to see you on Monday for another live praise and worship session. If you haven't done so yet, make sure that you subscribe and get uh, click that bell icon so you get notifications once, not just we go live. Pag may in-upload in kaming bagong video, at least ma-notify kayo. And you won't miss it. So, I think that's it for us today. Bye, everyone. God bless.